sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Baby's Secret File. Si Baby na nagkaroon ng jowang babae kahit siya ay tomboy at etong jowa niya ay jumowa pa ng iba. Hanggang sa nagkabunga ang relasyon ng kanyang jowa sa lalaki. Nagkaroon sila ng anak pero buti na lang naghiwalay na sila. So ang nangyari, tinanggap niya pa rin ang jowa niyang si Lourdes hanggang sa nanganak ito at napamahal na siya sa bata. Kaya lang, nalaman na naman niya na nagloloko o meron na namang ibang lalaki ang kanyang jowa na si Lourdes. At ang gusto na ni Lourdes ay iwanan si Baby na ating secret file sender. At ang tanong nga ni Baby kay Lourdes, paano na si Rose, yung bata? Well, siya naman daw yung nanay. So kailangan tanggapin kahit masakit. Naiiwan na siya. So sad for Baby. Anyway, pakinggan na po natin ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Darwin. Naawa ako sa batang si Rose. Ikaw, Baby, yung nag-alaga tapos biglang kukunin ni Lourdes ng ganun-ganun na lang. Okay, sabihin natin na si Lourdes ang totoong ina ni Rose. Pero, what I fear ay kung anong buhay ang mararanasan ni Rose sa piling ng kanyang tunay na ina. At ano kaya yung buhay na mararanasan ni Rose sa magiging stepdad niya? Nakakalungkot lang. Baka kasi hindi tulad ng pagmamahal mo ang ibibigay ng future stepdad niya o ng taong ipinalit ni Lourdes sa iyo. Eh di problema na nila yun. Ay, hindi pala ganun yun. Kasi syempre, diba, napamahal ka sa bata, you want the best for the kid. So, hihilingin mo pa rin na sana mapunta itong si Lourdes sa tamang lalaki na maaalagaan din yung anak ni Lourdes. Anyway, hello po kay Alexander Ando Hidalgo at ang sabi niya rito ay, hi DJ Rocky Tera, gusto ko munang batiin ang Happy Fiesta ang Butuan sa Mindanao. Well, para sa ating sender na si Baby, sana ay makamove on ka na. Tama yung sinabi mo, natatanawin mo na lang si Rose sa malayo, mamahalin mo na lang siya sa malayo. I think ganun naman talaga tayo pag nagmamahal. Minsan kahit hindi na tayo magmahal sa malapitan, as long as nakikita nating masaya naman yung tao, masaya sila sa ginagawa nila, at nagmamahalan naman sila, okay na rin tayo dun. I pray for your peace. Yun lamang po from Alexander Hidalgo. Maraming salamat, Alexander. Ito pang sabi ng ating kabisya na si Charles. Hayaan mo na si Lourdes. Ilang beses ka na niyang niloloko. Pati ba naman ikaw lolokohin mo rin ang sarili mo na mahal mo pa siya? Palayain mo na siya, hindi naman siya ang para sa iyo. True. Hello din po kay Jerry at ang sabi niya rito ay, DJ Rocky, mas maganda ka pa sa gabi. I know, right? Gusto ko lang sabihin kay Baby na, Baby, wag mo nang sayangin ang buhay mo kay Lourdes na yan. Isa siyang manloloko. Masyado mo lang tinanggap na
Maloko ka, tinanggap mo siya, kahit na meron siyang ibang lalaki, hindi mo dapat siya tinanggap nung una pa lamang. Pero gayon pa man, nangyari na ang nangyari, mag-move on ka na lang. From Jerry. Thank you so much. Eto pa ang sabi ng ating kabisyon na si Jonalyn. Hi DJ Rocky, ang masasabi ko lang kay baby, isa siyang dalisay magmahal. Napakatapang niya. Hindi bilang partner, kundi bilang isang taong tumayong ina. Hindi dahil sa dugo, kundi dahil sa puso. Wala namang madaling paraan para gamutin ang sugat ng pag-alis ni Lourdes at ni Rose sa buhay niya. Pero ang sakit na nararamdaman ni baby ngayon ay tanda ng lalim ng pagmamahal na ibinigay niya sa dalawa. At hindi lahat ng tao kayang magmahal ng ganyan. Kaya naman, so proud of you. Ibigay mo yan sa taong deserve ng pagmamahal mo. Yun lamang po. Maraming salamat from Jonalyn. Thank you so much, Jonalyn. Very well said. And para naman sa'yo, kabisyo, na nakikinig ngayon, kung sakaling nakikinig ka ngayon, baby. Fairness, ang cute ng pangalan mo. Yung tipong kahit hindi sweet yung tao, magiging sweet kasi baby yung name mo. Di ba ganun yun? Yung parang, since pangalan mo baby, parang ang tawag sa'yo, baby. Parang kahit galit sa'yo, ay baby. Yung parang, alam mo yun, parang bibigay ka pa din, parang ganun. Ay, charot with harot. Tapos kahit ang tanda-tanda na ng itsura mo, pag tinawag ka baby, ay, inconsistent. Charot! With the arot. But kidding aside, alam mo, baby, yung mga taong tulad mo na sobrang mapagmahal. Yung nagtitiis, nagtitiwala, nagmamahal ng tapat, totoo. Grabe kung umibig. Napakaswerte nung napipili mong mahalin. Napakaswerte at hindi sinasayang yung ganyang klaseng pagmamahal. Sobra-sobra eh. Hindi ka naman nagkulang. Nagpakatatag ka sa mga sitwasyong maraming tao sa mundong ito ang pipiliin na lang sumuko. And I salute you for that. And always remember ng pagiging ina ay hindi naman nawawala sa pagkawala ng anak. Yes, wala kang legal na karapatan para kay Rose, pero sa mata ng pagmamahal, you are a parent. Sa bawat gabi na pinatulog mo si Rose, sa bawat hapon na inalagaan mo siya, sa bawat pagkakataon na pinalitan mo siya ng diaper, kahit pagod na pagod ka na rin, sa bawat paghalik mo, bawat yakap mo sa kanya, you are a mother. You are a mother and you've given your best. Masakit man na hindi mo na siya posibleng makasama pa at posibleng hindi ka na niya makilala pa pag tumanda na siya, lumaki na siya. Tatandaan mo na hindi naman ito ang katapusan din ng kwento mo. And at least nakapagparamdam ka ng pagmamahal dun sa taong yun, sa mga taong yun. At sa pagkakataong yun, wala kang dapat pagsisihan. Darating ang panahon na mararamdaman mo na magkakaroon ka uli ng bagong dahilan para bumangon uli. Para mabuhay, para magmahal uli. Kaya gamitin mo yung pagkakataong to, yung oras na to, para maghilom. Para bumalik sa sarili. Loving someone too much doesn't mean losing yourself. Do not lose yourself in the process of loving someone too much. You have to make use of this time para hanapin uli yung sarili mong pagkatao.
na minsang naligaw sa gitna ng pagbibigay mo sa iba. At sana maramdaman mo balang araw na kahit wala na tong mga taong to sa piling mo, buo ka pa rin. Oo, may nawala. Pero buo ka pa rin. Kung kaya mo nga magmahal ng ganun kagrabe sa iba, what more sa tamang tao, di ba? And this time sa sarili mo naman ibigay. Dahil never kang magiging talo pag sa sarili mo binigay at ibinumus yung pagmamahal na meron ka. Mahalaga ka. Ulitin ko, mahalaga ka. At kahit iniwan ka, pwede ka pa rin maging mahalaga. Pwede ka pa rin maging una at hindi pangalawa. Kanino? Sa tamang tao at sa sarili mo. Sa mga kabisyo pong natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in bathroom break for top secrets. Kapiling pa rin ang inyong Basa Princess DJ Raketera at kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Baby's Secret File.